Tanungin natin kung magkano benta nila ng puto, no? Yan. Magkano dito, madam? 1? Isang, ano yan? Isang kilo. Pass na rin to, no? Pare-parehas, 130 na. Pati ito mga ito may... Oh lala! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogzy TV. Whatever the topic, vlog it! Hello! Gandang umaga mga friends! Welcome to my channel again! Ipapasya ko kayo, no? Pero bago ko sabihin kung yung pupuntahan natin ay huwag nyo munang kalimutang mag-like, no? At mag-subscribe sa aking channel, no? O yan po, oh, yan Vlogzy TV. Okay? So tayo na. O ito, sasakay na tayo sa ano, sa Kalasyaw, no? Yan. Mga friends, no, sumakay na tayo sa ano, papuntang Kalasyaw. Yan, papasya ko kayo doon, no? Okay? Hello mga friends, nandito na tayo sa ano, sa Kalasyaw. Ito po yung sinasabi ko na pupunta natin, no? Ito po yung ano, yung Senior Divino Tesoro Shrine, no? Yan po, oh. Yan. Tara, pasok tayo, no? Tingnan natin. Taas. Akyat tayo. Yan po ang ano, loob ng Senior Tesoro, no? Yung shrine, no? Yan. Yan po, no? Baba na tayo. Tayo. Pas na tayo, no? Pupunta tayo ngayon sa may simbahan, no? Balik ako kayo, no? Ito po yung simbahan po nila, no? Dito sa Kalasyaw. Tara, pasarin natin. Tawid ulit tayo. So, kita nyo yung ano, yung Kalasyaw. Ito po yung gate ng simbahan, no? Yan po yung simbahan, no? Dito sa Kalasyaw, no? Napasok tayo. Galing tayo doon, no? Sa gitna yun, galing tayo. Ha? Kita yun na. Yan po, oh. Ito ang pangalan ng simbahan dito, no? Dito sa Kalasyaw. Ito po, oh, ang pangalan niya. Papakita ko sa inyo ang buong pangalan niya. Yan, oh. Iglesia Paroquial San Pedro San Pablo ang pangalan ng simbahan. Tayo sa loob. Ito sa entrance. Hindi na tayo masyadong papasok sa loob. Dito lang sa labas tayo. Ayan. Ayan pa loob ng church, no? Dito sa Kalasyaw. Kita nyo na yung sa loob, no? Simbahan. Okay. Okay.
Yan na. Ano tayo? Ito yung labasan, no? Yan. Yan na. Yan na. Tumasok tayo. Yan. May pupuntan tayo, no? Pupunta tayo dun sa mga nagbebenta ng mga puto, no? Yan. Yung tinatawag nilang puto kalasyaw, no? Yan po, no? Tara. Ito mga friends, no? Bago tayo pumunta dun sa benta ng puto, no? Papakita ko muna yung gilid ng simbahan. Ah. Ito, yan. Galing tayo doon, no? Okay, dito. Bali matagal na tong simbahan na to, no? Panahon pa ng Espanyol meron na to. Dyan po yung, ano, yung tore ng simbahan, no? Yan. Ito yung sa gilid. So yan. So yan. Yan yung tore, oh. Okay. Tara, muna tayo dun sa pila ng mga puto. Muna tayo, no, sa pila ng mga puto. Yan. Oh, yan. Ito yung may binibenta nilang mga puto dito sa Kalasyaw, no. Yan, oh. Medyo busy si Madam ata. Yan. Kaway Madam, sa vlog natin. Oh, yan. Tanungin natin kung magkano benta nila ng puto, no. Yan. Magkano dito, Madam? 1? Isang, ano yan? Isang kilo. Pas na rin to, no? Pare-parehas, 130 na. Pati ito mga ito may oh, yan, alam niyo ng presyo niya, no, mga friends, no? 130 daw, isang kilo. Masarap dito sa Kalasyaw yung puto nila. So yung mga may assorted, mga ganito, may ubi ito, no, ubi flavor, no, pandan, strawberry, tapos ito anong flavor to? Ay, banana. Ako. Ayan, dami ng flavor. Tapos yung mga iba pang mga pasalubong, oh. Ayan. Ito, magkano tong ano nyo? Obi chak, obi chikoy, ay 100. Ayan. Ito, magkano tong chabuko nyo? Pati itong obi na paras lang, no? Ay, assorted na pala ito. Ayan. Ayan po. Ano ito, Madam? Tawag dito. Magkano ito, Madam, eh? 1? O, 150 daw ang isa. Ayan. O, tapos ito po, yung maliit na obi chikoy. Magkano na ito obi chikoy nyo? O, 100. Ito malaki, Madam. Magkano ito malaki? 200. Ayan, ayan. Ayan, dami pa dito, no. Ayan, meron din ito, mani to, no. Lumpiang mani, no. Tawag. Ayan. Turones, magkano? 20. Ayan. Meron din silang chocolate. No, yung paggawa ng ito dito. Tableya, no, tableya, no. Magkano tong tableya ni Madam? 350. Okay. Ayan, mga dami pa nga pasalubong nila, no. Yan, oh, si Madam Beauty, oh. Okay. Yan, dami silang mga benta dito. Yan. Lahat dito nagbebenta dito, oh. Puto, no. Puto Kalasyaw. Ito yung ano, benta nilang magkano to, Madam? 20. 20, mura lang, oh. Oh, biro nyo. Yan. May mga kamutit, may ano din, mga corn. Yan. Oh, yan. Pakita ko na yung mga produkto nila dito sa Kalasyaw, no. Yan. Ito yung patupat. Nasabi nila. Magkano yung patupat nyo, Madam? Oh, 120. Okay. Oh, yan. Okay. Ayan. Ayan ako, no.
Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Pare-pares lang dito binibenta nila, no? Mga puto, yan. Hanggang doon sa dulo. Okay. Ayan tayo sa anak. Ayan. Kanya-kanyang store to. Kanya-kanyang store. Ayan. Oh. Ayan. Pag may dumarating na customer, ganyan. Tawagan nila, no? Ayan. Dito tayo sa Kalasyaw Photo Producers and Vendors Association, no? Ayan. Dito, no? Ayan na, pinakita ko na sa inyo. Ito po ang pinaka-pangunahing produkto ng Kalasyaw, no? Yung puto, no? Yan, dahil pa dito, yan. Oh, si Madam, nakamay na sa vlog natin. Okay. Oh, welcome to my vlog. Ayan. Okay. Ha? Punta tayo sa kabina, no? Punta tayo yung pakikita dito sa Kalasyaw, no? Yan. Lakad-lakad tayo dito sa Kalasyaw, no? Yan. Yan po yung mga parkingan ng mga sasakyan, no? Yan. Yan po, pasilip ko muna, no? Oh, yan. Oh. Yan po, no? Yan. Okay. Ano, Kalasyaw. Yung kanilang municipal hall. Okay. Ayan. Sabi na tayo. No? Lakad-lakad tayo kung ano yung makikita pag dito sa Kalasyaw. Okay. O ito, meron din para nagbebenta ng mga photo dito. Yan. Okay. Ayan. Welcome to my vlog. Yan, yung nagbebenta nila. Yan. Mga photo. Yan. Oh. Kita nyo. Meron din nagbebenta ng mga photo dito. Ano? Kaway kayo sa vlog natin. Vlog. Vlog si TV. Hello mga friends. Bali hanggang dito muna tayo. Abangan nyo na lang ang kasunod na part 2. Bago ako magpaalam, ay huwag nyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel, Vlog si TV. Paalam muna.